Libutad na ning susubong a People's Initiative para king charter change o pag-amyenda king 1987 Constitution, miyayabela naman kang pisasabihan ding lokal na leader, akikimut mo naman kanu bang makatipon da kala suporta ang pong pirma. Nga ng attorney Anthony Noida, ing Regional Director ng Department of Interior and Local Government o DILG, alang diferensya king partisipasyon da reng LGU keti, mupin, kano dapat magagamit ing pondo ang pong resources ng gobyerno. Dito po sa People's Initiative, since it's considered as a partisan political activity, any elected officials po na they are allowed or they can engage. But one thing na hindi pwede talaga is to use the resources of the office, for example, the LGU, para po dito sa isulong itong ganitong mga usapin or ganito pong mga activities. Vote-rich la rin probinsya king Central Luzon, anya kanumalaot ang maging target yung People's Initiative. Bang taglus nepin mang misubong in charter change. Bistaman ating lingas-ngas dikil king pamamiera kanong pera ding local leaders, kapalit ning pamagpirma king People's Initiative, ala kanong kumpirmadong report amiraras king DILG. Wala akong nakitang reklamo or naparating sa amin tungkol dito, except yung mga information nga na sabi may ganun ginagawa. So, ibig sabihin, nagsisimula talaga ito doon sa baba, sa mga tao talaga. Kung sino man yung in charge or proponent at organizer, talagang I think they do it by through communities. No? May mga organizer siguro sila, na sila yung nangunguna dito sa usapin na ito. At talagang alam naman natin yung requirements kasi na it should be a petition by at least 12% per district. Samantala, agpangkang Noida ang giyang may turingan niyang political activity ing People's Initiative kailangang maging malino ya kareng tao ing parasanan. Nung bakit ating makanitang kimutan, abaywan niya ing saligang batas ning bangsa. Ang importante, People's Initiative at amending the Constitution, ang importante, maintindihan ng tao. Ano ba yung gustong baguhin, paano yung proseso ng pagbabago. And I hope na yun naman po ang ginagawa doon sa mga, kung mayroon talaga na nagpapapirma, na ipaliwanag sa mga kababayan natin, ano yung purpose, ano yung gustong gawin at ano yung gustong baguhin. King sumangit na banda inanunsyo ng Chairman George Garcia ng Commission on Election o COMELEC inyang January 29 na si biyanan danala ding karelang hanggang opisina mabilog a bangsa na tuknang pamong tatanggap king signature sheets king People's Initiative. May desisyon niya kaning COMELEC anbang na kailangan niya pamuring i-review, samasan at dagdagan ding makalatag rules and regulations ng People's Initiative at alaka nung makalagay guidelines dikil king withdrawal petition and notice. Ako yung kayong dalasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan.